And welcome back to my channel. So for this video, as you can see on the title below, I'm going to do the simple makeup tutorial for beginners. So without further ado, let's start. So first step, I'm going to use this quad foundation. Guys, I'm going to use a concealer. This is the Maybelline Fit Me Concealer in the shade of Sand. Dito under me, i-apply ko lang dito under me ay lagyan din natin dito sa may dark spot. Then itap-tap lang natin. For the beginners, pwede din yung finger lang natin ang gamitin natin kung wala tayong sponge or makeup blender. At pag naglalagay tayo ng concealer guys, itap-tap lang natin. Huwag natin siyang i-wipe. Kasi pag wina-wipe natin, kung minsan hindi na, parang kang hindi din nag-concealer. Parang nabubura siya, ganun. Guys, is magkikilay tayo. I'm going to use this quad eyebrow pencil. Ayan siya. Pag magkikilay tayo, for the beginners, is brush muna natin yung ating mga kilay. Para mas madali siyang pag magkikreate ka ng lines. Mas madali. And then, i-blend natin. Ayan, tapos na tayo magkilay. The next step, guys, is maglalagay tayo ng blush on. I'm going to use a Curline Multi-Plot Blush on in the shade of Magic Spell. Ayan siya, guys. For the beginners, guys, at kung hindi nyo pa alam kung ano yung perfect palette para sa inyo, pwede kayong bumili ng mga multi-pot muna. Kasi yung multi-pot is pwede siya sa mga lips, cheeks, and pwede din siya sa eyeshadow. So, let's start.
is lalagyan natin yung ating lalagay tayo ng eyeshadow para may kulay naman. Ayan. At ang kinaganda ng product ko to guys is very blendable siya. Hindi ka na mahihirapan pang i-blend. Pwede nyo naman i-skip itong product na to, itong eyeshadow kung ayaw nyo magkaroon. Pero nilagyan ko lang para kahit paano is may kulay yung ating mga. And the next step guys is magka-curl na tayo. Curl. Kung wala ka pa yung pang-curl, pwede nyo din i-skip to for the beginners. And then, magmamaskara tayo. I'm going to use the Nichido mascara. Ayan siya. Ayan. And the next step is dahil mga beginners pa lang tayo, usually sa mga beginners is hindi pa tayo nag-eyeliner kasi hindi pa natin alam. So, i-skip ko muna yon. So, next step is I'm going to use the lip tint. Ayan. Magli-lip tint tayo ngayon dahil yung mga product na to is very affordable. O, diba? Ba't ang pula ng lip tint dito sa camera? Look, and the next step is gagamit tayo ng loose powder. Kung wala tayong loose powder, pwede yung pulbo. Kasi, nung sa totoo lang, nagsisimula pa lang din naman ako mag-makeup, pulbo lang din naman ang gamit ko. Alam mo yun, yung mga, hindi pa uso yung mga foundation dati. And that's it for my simple makeup tutorial. 1, 2, 3, come on!